talagang abubot ni Lola? Bakit kaya hindi pa ito itapon? Luma na nga, butas-butas pa. Lola! Itatapon ko na itong mga, sinaunang kortina nyo, ha? Anong sinauna? Patingin nga. Ito po, pati itong plato nyong bangas pa. Hayaan mo lang yan dyan. Okay po. Siya nga pala, Carmela. Pakilinis na rin ang baul ko. Yung nasa ilalim po ng kama ninyo? Oo. Ingatan mo lang at makakatikim ka sa akin pag nasira yon. Opo. Ang bigat naman ito, Lola. Puro lumang gamit naman. Ay, ito pa. Hindi na lang itapon. Buti kung may ginto dito. Baka mamaya sa sobrang tambak, ahas na ang lumabas. Naririnig kita. Ay. Kahit matanda na ako, matalas pa rin ang pandinig ko. Sorry la. Ano ba to? Album? June 9, 1954. Ay, 1954, Lola. Kabataan pa to ni Lola, Tak. Pwede pa kaya ito ma-restore? Ay, kupas na. Teka, ikaw to la? May nakasulat sa likod, Mahal kong Gloria. Malayo man ako sa piling mo, mananatiling nakatatak ang pag-ibig ko para sa'yo. Hanggang sa muli nating pagkikita, nagmamahal. Antonio? Ay, sino to si Antonio? Juanito ang pangalan ng lolo, di ba? Halika rito. Maupo ka. Ikukwento ko sa'yo kung sino si Antonio at kung anong naging papel niya sa buhay ko. Itong larawan na to, ang alaala ng aking nakaraan. Ang kahapon na kahit kailan ay hindi ko na mababalikan. 70 taon nang nakakaraan. Pendejo! Wala ka talagang silbi! Alam mo ba kung gaano yan kamahal? Kulang pa ang buhay mo para bayaran ng base na yan! Senyor, pasensya na po. Tatanga-tanga ka talaga! Tonta! Senyor, tama na po. Nasasaktan ako. Talagang masasaktan ka at babaliin ko sa'yo itong tungkod ko. Kung hindi lang dahil sa utang ng angkan mo, ay hindi kita tatanggapin dito sa aking mansyon. Estupida! Senyor, tama na po. Papa! Anong nangyayari? Papa, tama na po. Nasasaktan na si Manang Linda. Yan ang nababagay sa muchacha na tulad niya. Ang vase na yan ay binili ko pa sa Roma. Maledukada! Lumayas ka sa harapan ko! Pasalamat ka at naisalba ka ng pakiusap ng aking unika iha. Reynaldo! Senyor, bakit po? Humanap ka na ng bagong magbabantay kay Gloria. Gusto kong 24 oras ay may nakatutok sa kanya. Pero Papa, hindi na ako bata. Nandito naman si Manang Linda. Wala akong tiwala sa alilang yan. Reynaldo, ano ba? Lakad na! Opo, senyor. At ikaw, huwag kang makadidikit dyan sa katulong na yan. Baka mahawaan ka ng katangahan. Entiendes? Si Papa. Bueno, maalis na ako. Ikaw ha? Umayos-ayos ka! Estupida! Manang, ayos lang po ba kayo? Huwag niyo po akong alalahanin, senyorita. Tulungan ko na po kayong linisin to. Senyorita, huwag na po. Baka mapagalitan pa kayo ng inyong papa. Pagpasensyahan niyo na po sana ang papa. Naiintindihan ko. Kasalanan ko rin naman. Gumayak na po kayo, senyorita. Baka may mga bisita po kayo ngayong araw. Masyadong mabagsik ang papa. Hindi na ako magtataka kung sumpain siya ng langit. Senyorita, baka marinig ka. Hindi ba totoo naman? Senyorita, pakiusap. Huwag po kayong magsalita ng ganyan. At baka ako ang mapagbalingan ng inyong papa.
Ikaw na ba ang bagong tuta ng papa? Senyorita, inatasan lamang ako ni Don Leandro para maging tagabantay mo. Wala naman sigurong masama na tumanggap ng trabaho, hindi ba? Tulad ng papa, mayabang. Senyorita, kung inyong mamarapatin, ano ba ang kinagagalit nyo at ganyan kayo magsalita sa inyong papa? Huwag mong panghimasukan ng bagay na hindi saklaw ng trabaho mo. Matabil pala ang dila ng unika iha ni Don Leandro. Huwag mo akong itulad kay papa. Ano bang pangalan mo? Bakit, senyorita? May gusto ka ba sa akin? Magaspang ang iyong asal. Antonio. Ako ho si Antonio. Senyorita Gloria, ipinatatawag po kayo ng inyong papa. Gloria. Bagay sa iyong mayuming wangis. Presko. Sandali lang, senyorita Gloria. Naiwan mo ang iyong gumamela. Ang ganda ng buwan, di ba? Anong ginagawa mo rito? Pinapabantayan ka sa akin ng Don, di ba? Huwag daw mawawala ang mata ko sa'yo, kundi malilintikan ako. Pati ba naman dito? Salamat. Para saan? Sa pagtatanggol sa akin. Walang anuman, senyorita. Minsan, hindi ko na talaga masikmura ang kasamaan ng papa. Gusto lang naman niya kayong protektahan. Protektahan? Gusto niya akong maging sunod-sunuran sa kanya. Napapagod na ako. Gusto ko nang makawala. Handa akong makinig sa mga hinanakit mo kung iyong mamarapating, senyorita. Sa tuwing naiisip kong tumakas, naiisip ko yung mga taong maiiwan. Yung mga taong hindi kayang ipagtanggol ang sarili nila. Tulad ni Manang. Nabaon sa utang ang pamilya niya. Kaya napilitan siyang manungkulan sa mansyon dahil kung hindi ay ipakukulong ni Papa ang asawa niya. Kaya hindi mo siya kilala. Marami siyang tinatagong kasamaan. Isa siyang ganid na ginagamit ang impluwensya at kayamanan para sa kapangyarihan. Kakapagod na. Dahan na. Simula ngayon, magiging kakampi mo ko at saksi ang buwan na to sa mga pangakong bibitawan ko. Simula ng gabing yon, nagbago ang lahat. Mas naging malapit kami ni Antonio sa isa't isa. Habang tumatagal, mas lalo ko siyang nakilala. Isa siyang tao. Lola! I cannot believe na hindi si Lolo ang first love mo. Itutuloy ko pa ba ang kwento? Sorry na, ito naman si Lola. Okay, game na ulit. Kinilig lang naman ako. Buti at naitakas ka ni Linda. Takot na takot at baka daw malaman ng papa ang pakikipagkita ko sa'yo. Gloria, noong una pa lang kitang nakita at nasilayan, ay ninais ko na talagang mapalapit sa'yo. Huwag mo sanang masamain, ngunit ako ay tunay mo na bighani sa iyong angking yung at ganda. Ibig sabihin, matagal mo na pala akong sinisinta? Sino ba namang hindi mahuhulog sa'yo? Napakaswerte ko.
Bakit naman? Dahil sa dami ng lalaking nagkakagusto sa'yo, ako ang pinili mo. Dahil ipinaramdam mo sa akin ang bagay na ngayon ko palang nararamdaman. Ako ang mapalad dahil kasintahan ko ang isang makisig at matipunong lalaking tulad mo. Marahil ay maraming dilag ang nag-aagawan sa'yo. Hindi ko sila pinapansin dahil ikaw lang ang gusto kong makapiling. Bolero? Gloria. Makakaasa kang ikaw lang lalamanin ng puso ko. Antonio, wala na akong mahihiling pa. Ikaw at ikaw lang ang aking iibigin. Pumikit ka. Bakit? Tanggapin mo ang kwintas na magsisilbing tanda ng pagmamahal ko sa'yo. Gloria! Papa! Lumayo ka sa lalaking yan. Don Leandro, huwag niyo pong sasaktan si Gloria. Ako na lang po. Papa! Papa, bitiwan niyo si Antonio! Sinvergüenza! Reynaldo, turuan mo ng leksyon ng pendejo! Huwag niyo siyang sasaktan! Gagawin ko ang lahat, Papa! Huwag niyo lang siyang saktan! Papa! Maawa ka! Papa! Ikinulong ako ng papa sa mansyon at pinilit na ipakasal kay Juanito sa lolo mo. Labag man sa aking kalooban, ay kinailangan kong gawin ang utos ni papa para mapalaya si Antonio. Lola, ano po nangyari kay Antonio? Yung makisig. Balita ko ay nakapag-asawa din naman siya at masayang namuhay malayo sa lugar kung saan kami nagkakilala. Mabuti na din, Lola, na kayo ni Lolo ang nagkatuluyan. Kung nagkataon, hindi kayo magkakaroon ng apong singganda ko. Puro ka talaga kalokohan. Dear love, habang nagkukwento si Lola, ay naramdaman ko na si Antonio nga ang kanyang totga. The one that got away. Uso pala yun kahit sa mga matatanda. Nakakalungkot isipin na yung mga pag-ibig talagang tinutuldukan, hindi dahil iyon ang nais, kundi dahil yun ang dikta ng mas nakakatanda. Bilib ako kay Lola kung tutuusin. Dahil hinarap niya ang kanyang bawat araw ng may tapang. Ngayon ko naiintindihan kung bakit gano'n na lang ang pag-iingat niya sa mga bagay mula sa kanyang nakaraan. Dahil ito na lang ang maaari niyang balik-balikan. Tulad ng larawang kupas na katangi-tanging alaala na naiwan sa kanya ni Antonio. Pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!